So ayun mga kuys, welcome again sa channel ko. So ayun, panibagong vlog na naman tong gagawin natin ngayon. Nandito tayo ngayon sa bungto ng Isla ng Maripipi. So ayan, yung challenge ngayon is magpapagupit tayo. Ay ako lang pala magpapagupit ako ng army cut. What? Army cut. Oh my god, mga kuys, army cut. Since high school lang ako na pagpagupit ng army cut. 4th year high school kasi uso pa dati yung C80. Alam mo yun? Mga kuys, tingnan nyo yung buhok ko, grabe. Tingnan nyo naman. Kung alam nyo lang, mabilis yung buhok ko tumubo, kaya yun yung challenge sa sarili ko na kailangan ko magpagupit talaga ng army cut. Kasi alam nyo yung army cut is 4x5. 4x5 yung army cut na gupit eh. So ayan, shoutout nga pala sa teacher namin nung high school sa C80. No? Shoutout nga pala kay Sir Leo Ignacio. So ayan, alam ko sir, nag-retire ka na. So I salute you. So ngayon, gagawin ko yung challenge na yon, yung sa C80 kami. Yun yung ipapagupit ko dun sa barbero. Tsaka yung barbero doon, since high school ako, doon na ako nagpapagupit sa kanya. Kaya yan, without further ado, gawin na natin tong challenge na to. So yun mga kuys, papunta na kami doon sa papagupitan ko. I challenge myself na yun yung gupit ko. Mamaya, reveal time kung bagay pa ba sa akin. Kasi dati payat ako eh. Ngayon, payat pa rin. Nga naman, napakainit nga naman ngayon. So yun, malapit na. Oh my god. So, nandito pala yung bahay ng best friend ko. So ayan, malapit na tayo. Ayan o. Ah! Shout out sa inyo. Mapaso, sir, mapaso. So ayan, malapit na kami dun sa pagupitan. Mukhang marami yung nagpapagupit. Char. Init. Grabe. Ano, Mar? Copyright. Tututut. One eternity later. Guys, reveal. Tingnan nyo yun naman yung buhok ko. Tingnan nyo. Parang wala namang pinagbago. Pero grabe, di ko expect ang pogi ko pala. Wala. Lon. Lon, pakainin mo naman kami dun. Nancy, sa El Pasillo. Pizza daw, isa lang. Magkano yung pizza? So, pumasahe na sa panggupit ng dala ko. Oh! Saka yung kay Nancy lang yung... Ayo mga kois, kaya okay lang sa atin na umitim tayo, di ba? Di ba? Ha? Bingi ako. Picture muna kami doon sa Lantawan Tower? Lantawan Tower. Grabe, napakaganda niya. Tingnan nyo. Ayan o. Ay! Mga kois, nandito kami ngayon sa lilim muna, malapit sa may simbahan ng Bungto. Ayan o, tingnan nyo, grabe, napakaganda ng view. Ang init-init kasi. Grabe, dun pa kami sasakay sa unahan. Tapos nagugutom pa tayo, no? Tingnan nyo. Tingnan nyo mga kois yung view. Ang ganda. Pumunta kami dito kasi gusto namin mag-picture-picture kasi ang ganda nga naman dito. Kaya sa mga taga-isla dyan na namimiss niya yung isla, hala, alam niyo na gagawin niyo.
ayun mga koys, natapos din yung araw na to. Nandito ako ngayon sa tabing dagat. Kanina umulan, medyo malakas yung ulan. Kasing init-init kanina doon sa bungto, yung nagpagupit ako. So ayun, i-end ko ng video na to. Sana nagustuhan nyo at sana nag-enjoy kayo. Please like this video at kung hindi ka pa nag-subscribe, mag-subscribe ka na at i-click mo na rin ang notification bell button para mas updated ko sa mga panibagong namin videos. So hanggang dito na lang. Paalam!